by telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Well, hello. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Again, si Pastor Rampo ito, Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. Welcome po, good day sa ating pong lahat. Good morning, good afternoon, good evening, kung saan man po kayo nanonood at this time. Welcome po. At kung ngayon lang po kayo nakapanood, ito po yung Bible Cafe na kung saan programang about an hour and a half, more or less. At ang ating pong mga activities dito, yung lineup natin, napapag-aralan natin ang salita ng ating Panginoon. At the moment, we've been studying ang Book of Proverbs. Kaya kung meron po kayong Bible, nandito po tayo sa chapter 12 ng Book of Proverbs. And then, after doing some explanation, ay meron po tayong interaction naman, no? Kaya clarification sa mga napag-usapan na i-present sa inyo. At the same time, meron din pong chance or opportunity ang mga viewers like you, if you are on live at the moment, you can actually send us your questions. Ganon. Ano ba, meron kang may personal study ka sa Bible and that you want us to answer some of your inquiries, you are more than welcome to send us your question. Yan po. Salamat. Again, si Pastor Ramesses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Temporarily broadcasting dito sa ating Las Vegas Satellite Studio. At meron po akong mga kasama, of course, dyan po sa Baguio. Mga kapatid, ano na bang oras natin dyan? Hello po, Pastor. Good morning po dyan sa may US of A. Ang oras naman po, Pastor, dito sa Baguio City, Philippines ay Bible Cafe Time na! Ayan. Of course. Ayan. Hi guys! Kamusta na nga po kayo mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa different parts of the world? Ayan po, welcome po sa Thursday edition ng Bible Cafe. Ayan, so as early as now po, you can send in your most personal questions and even sa inyong Bible reading po. Ayan, so Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. Ayan, so you can subscribe and continue to like the page nang sa ganun po ay once na mag-live po kami ay mabibigyan po kayo ng notification. So if you want to take part of Bible Cafe, feel free to drop your comments, suggestions, and even yung mga questions nyo po dito sa ating chat box. Sa mga viewers naman po dito sa Pilipinas or dito sa around Baguio, you can catch us dito sa ating text line numbers 0927-494-2175 for Globe subscribers and 0949-736-5000 po for Smart subscribers. So ayan, welcome po and nawa ay samahan po tayo na ating Panginoong Yahweh sa ating pag-aaral sa gabing ito. Welcome to one and all.
Magandang umaga, Pastor, and sa lahat po ng viewers abroad and sa mga viewers po natin dito sa Philippines, Yan. magandang gabi po. And nandito po ulit tayo para i-widen po ang knowledge natin sa pag-aaral po ng salita ng ating Panginoon. So ayan, we're up to our proverb of the day, and our scripture for today is found sa Proverbs chapter 12, and we are going to pick up dito po sa verse 23 to 26. Once again, Proverbs chapter 12, 23 to 26. At hinihingi ko po si Sister Tanya na pangunahan tayo sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Ayan. Umpisahan ko na po ang pagbasa. Yes. A prudent man conceals knowledge, but the heart of fools proclaims foolishness. The hand of the diligent will rule, but the lazy man will be put to forced labor. Anxiety in the heart of man causes depression, but a good word makes it glad. The righteous should choose his friends carefully, for the way of the wicked leads them astray. Ayan, maraming salamat Sister Tanya sa pagbasa sa salita ng Diyos. And once again, back to you po, Pastor, dyan sa may Las Vegas Satellite Studio. Yes. All right. Salamat, Sister Tanya, for reading our proverb of the day. You're welcome Dito po sa Pastor. verse 23 ng chapter 12. Wow. Last night, we've been talking about itong pag-aaral natin sa Proverbs ay life talaga, no? Yung maraming basically ang buhay natin ang pinag-uusapan sa mga tinuturo ni King Solomon. Kaya definitely it's worth reading, it's worth listening, dahil only if we will pay attention or consider, take heed ang mga tinuturo ni King Solomon dito, magiging maayos kang tao eh. Lalong-lalo na kung tayo ay may ugnayan sa ating Panginoong Yeshua, dahil nandiyan ang banal na Espiritu helping us. Kasi nalalaman natin kung ano pala ang dapat ikinikilos ng isang maayos, ng isang matuwid na tao. So, siyempre, kung malalaman mo, wala ka namang kakayahan, wala yung banal na Espiritu sa iyo, you only know what you need to do, and yet no capacity, walang empowerment to do it. Pero ang mga Kristiyano, hindi lang yung alam nila, ay meron silang parakletos, may kasama silang, ang ganito pala ang dapat ibuhay ko, ang aking sarili. There you go. You have someone, you have partner, you have someone who, we have someone to help us accomplish kung ano yung tama, ano yung maayos, ano yung approved sa ating Panginoong Yahweh. Yun ang advantahe natin. Dapat yun ang makita ng mga unbelievers sa atin, na makita nila yung wow, buti pa sila may advantahe. Ang problema tayo tumitingin sa kanila eh. Yung tinitingnan nating advantahin nila. Mayroon silang magandang kotse, o mayroon silang magandang bahay, marami silang pera. Yun ay dapat unti-unti nang nawawala sa ating mga Kristiyano. Rather, let them thirst to, let them desire what we have. Ayun. Sa 23, ito po ang sabi niya. A prudent man conceals knowledge, but the heart of fools proclaim foolishness. Ang pinag-uusapan dito ay yung when you the things that you know, you conceal them. Ibig sabihin, you keep them muna. Hindi yung just because you know it, agad-agad ay sinasabi mo. Ang prudent man, yung matalinong tao or yung wise na tao, pag meron siyang alam, he waits kung kailan niya ito sasabihin. Hindi ko mo alam mo, you open your mouth immediately.
Yan, lalong-lalo na sa mga nagtuturo sa Bible. We always, ang lahat ng na-observe natin, every single time, every single thing na na-observe natin, ay we keep that in mind. Parang nag-i-stack ka lang sa shelves mo, sa storage mo. You don't immediately say it just because you know something. And then yung isa naman, but the heart of fools proclaims foolishness. Yun namang fool, kahit ano na lang sinasabi niya. Even sometimes yung bagay hindi pa niya totally alam, nagsasalita na siya. It becomes foolishness dahil kung if you ask the person about dun sa lumalabas sa kanyang bibig, he or she doesn't even know the end of that. Kumbaga, nagsasalita lang. Mga typical na at times we even label na parang mga tao sa palengke, yung hindi pa nila alam ang kabuuan ng bagay, ay nagsasalita na sila. Basta meron lang silang masabi. Basta marinig lang ng mga tao na, may sinasabi si ano. Pero ang katotohanan, hindi nila alam yung punot dulo ng bagay na yon. Opposite naman, ang prudent man. Ang prudent man, alam niya yung simula hanggang sa wakas, pero he's just keeping it. He's waiting for the right time na kung kailan niya iyon sasabihin. Kaya kung tayo ay we wanna find ourselves sa prudent man side, ayan, huwag tayong basta-basta magsalita. We speak kung tama yung timing, we speak kung tama yung audience, etc. Yun. Bagay na matutunan natin sa verse na ito. And then sabi niya sa verse 24, the hand of diligent will rule, but the lazy man will be put to forced labor. O ito, typical. Alam natin, sa panahon ni King Solomon, sa panahon natin is just the same. Na halimbawa, lahat kayo ay nasa isang workplace, department, at same lang ang inyong mga rango o yung tama yung rango at saka ginagawa. Yung masipag diyan, maasahan mo kahit hindi na niya trabaho ay ginagawa niya dahil meron naman siyang time at nagawa na niya yung kanyang part pero meron pa siyang time gumawa and then gumagawa yan, masipag yan. So kung ikaw ay later on you want to have someone to oversee yung ang department na iyon, unang-una kukunin mo yung masipag. Kasi siya, pati yung hindi niya trabaho, nagagawa niya dahil concerned siya, masipag siya, you know? So magiging supervisor sa niya. Dahil siya yung mas maalam doon sa mga activity dyan. Yung lazy naman, yung tamad, halos hindi niya nagagawa yung kanyang trabaho at more pa, hindi niya talaga gagawin yung trabaho ng iba. Kumbaga yung trabaho niya lang, hindi niya nagagawa ng maayos, much more. May involve ba siya sa iba? Hindi. Pero yung lazy man na yan ay nagsispring. Kumbaga, lumiliit yung kanyang ginagawa hanggang someday, they will force the person to work. Kasi lazy yan, ayaw niyang kumilos to the point. Dapat pinupukpuk muna siya. Yun naman ang difference ng dalawa. So kung pagiging masipag, well, ang patutunguhan ng masipag is only promotion or only pataas. Yun namang lazy, nako, walang mangyayari dyan. Lumiliit yung mundo mo to the point na imagine sabihan ka pa, do this, do that, and everything. Yun ang sinasabi ng 24. The hand of a diligent will rule, but the lazy man will be put to forced labor. Sa panahon ni King Solomon, just the same. Sa panahon po natin, just the same. Sometimes nga, sa panahon natin, ma-fire ka dahil lazy ka, hindi mo ginagawa yung work mo. Tingnan mo yung susunod mong work niyan dahil yung track record mo sa iyong job history
ay hindi ka maasahan to the point na pupunta ka dun sa mga less quality na mga company o kaya sa position, sa trabaho, forced labor na yan. Opo. Wala, demoted ka na, forced labor pa. 25, ang sabi po niya, anxiety in the heart of man causes depression. But a good word makes it glad. Parang inano niya, no? Yung dalawa, yung anxiety at yung good word. Ito po yung kinukumpara niya. Opo. Anxiety in the heart of man causes depression. Last night, I was talking to a brother at ang na-share niya po sa akin ay actually ang inflation is happening now worldwide. Ang inflation. Hindi lang dito sa US, hindi sa Pilipinas, even sa major malalaking bansa sa mundo. Something is happening. Pero tayong, siyempre, alam natin yung update nangyayari sa mundo. Alam natin yung Word of God ay hindi tayo as anxious. Hindi tayo as in the panic mode. Pero yung mga taong walang alam sa Scripture, ito po yung mga anxious na mga tao. Lalo na dito sa Amerika. Nakita ko na naman yung routine ng mga tao dito. They are into paying the mortgage, they are into paying the car payment, yung insurance, yung typical na mga bills dito. Imagine kung hindi mo kakilala ang Panginoon, anong klaseng anxiety ang meron ng isang typical na nakatira po dito. Pero sige, punta tayo sa panahon ni King Solomon kasi sila yung primary audience dyan primary context. Okay, nandun sila yung eto ngayon. O paano na yung ito pala, anxious siya sa isang bagay. And yet later marinig niya, naayos na yung let's say nawawala yung kanyang baka. Yan, nawawala yung kanyang baka. Anxious yan. Anxious yan. Ako, nasa kaya na, baka ninakaw na yon. And then later, may good word na darating. Yun ang sinasabi niya. Sabi niya, nasa na ako? 25 ba? Opo, Pastor, 25, second part. 25. Ang sabi niya, anxiety in the heart of man causes depression. But a good word makes it glad. Ayun, kala niya, nawala na yung baka niya. Ito ngayon, sasabihin na, nahanap na po. Yung nandun pala, it makes it glad. Merong good word Merong, actually, it's not that bad after all. Not bad. Kung ganun yung context nila, nung isinulat po ni King Solomon, paano naman kaya sa panahon natin? Ayan. So many people are worried now these days. Whether dito man sa Amerika o sa Pilipinas o kung saan man sulok. Worried ang tao. Opo. Anxious ang tao. Pero kung titingnan natin, titingala lang sana sila, nandyan ang ating Panginoong Yahweh. Kung sila ay magpasako sa ating Panginoong Yahweh. Actually, there is nothing to be anxious. If I may quote yung sinasabi ni Apostle Paul, do not be anxious in anything, do not be anxious. But in everything, prayer, supplication, and petition, sabi niya. So sa mga Kristiyano, we should not be anxious, rather we know God the Father, even Yahweh, is watching us. Pag yun nalaman natin, yung anxiousness, even depression, mawawala sa atin. Kaya napakaganda yung hindi lang tayo mga Kristiyano, kundi tayo ay nakatingin sa good word. Dahil ito po yung good word natin Sometimes kasi Kristiyano na tayo, pero yung pagbabasa sa salita niya, ang wala. Kaya tuloy, nasasabing Kristiyano ka, anxious ka pa rin.
The lazy man, the righteous, sabi po niya sa verse 26, the righteous should choose his friends carefully, for the way of the wicked leads them astray. Ito po ay proposition siya, advice siya, hindi siya fact. The righteous should choose his friends carefully. Oh, absolutely. Kung tayo po ay genuine na Kristiyano, you choose friends that will keep you on the path Yahweh gave us. Hindi lang po you're collecting people that you can talk. You're building your little empire na the more the better. Not really. Yung pong friends na dapat pinipili daw ng isang righteous ay yung taong hindi siya mapapariwara. Hindi siya hihilahin dun sa influence na ganitong gawin natin, ganitong bilhin natin, ganito yung jewelry natin dapat, ganito na dapat hindi. Kundi ang isang righteous dapat namimili siya ng friends na hindi nawawala yung kanyang focus sa kanyang buhay Kristiyano at nagiging nakikita yung importance ng family. Yan, number one yan. Kahit sa panahon ni King Solomon, sa panahon po natin, it's just the same. Because if you ended up having friends who are not into God, they may advise na something na mapapariwara ka. Unang-una sa iyong lakad Kristiyano. Pangalawa ay yung how you should keep your family intact. May mga friends pong ganon. Alam natin yan. At times ay nakakalimutan natin just because we spend too much time sa church na may mga tao talagang ang kanilang mga influence or advices ay yung mapapariwara ka. Mahihiwalay ka. Madiderail ka sa iyong lakad Kristiyano. Kaya dapat ang sa atin, if we may take the life lesson yan, mas maganda pa yung konti lang yung friends mo. As long na ang mga friends na yan are into what is, ano yung nalulugod ang ating Panginoon Yahweh. Kesa dun sa napakarami mong friends, pero ang dami namang mga influencer trying to tell you here, there, pero hindi naman ayon sa ating Panginoong Yahweh. Yan po ang aking ma-share dito sa 4 verses dito sa Proverb of the Day natin. Baka naman may mga karagdagan kayo o clarification, Sister Tanya, Brother Dennis. Or even mga viewers natin. Yes, opo. Maraming salamat, Pastor Ram, sa explanation niyo po dito sa Proverbs 12 verses 23 to 26. As we all know, parati po nating one thing na grema po sa aking isip dito po sa pag-aaral natin ng Proverbs is yung sometimes ang tao kasi very fast to release words na pwedeng ikasira ng isang tao, pero yung right timing po pala at saka right thing na pagsabi ay it matters sa pamamagitan po ng pag-aaral natin sa Proverbs. Pastor, dito po sa sa verse 23 na prudent man conceals knowledge, but the heart of fools proclaim foolishness. Yung sinabi niya po, Pastor, kanina na kino-conceal po niya yung mga bagay na ito. Ano po yung mga bagay na ito, Pastor, na dapat i-conceal na pwedeng sabihin, pwedeng i-release in a right timing, in a proper time? Ano po yung mga substance na mga bagay na ito, Pastor? It has something to do ba sa pag-share din ng Bible or just about anything po? It covers po nitong verse na ito. Opo, pati yun. Cover ang lahat ng bagay. Hindi po mo alam mo yung Bible ay immediately ay nagsasalita ka or sinishare mo yung kaagad. Ibig ng ating Panginoong Yeshua, sabi niya, huwag daw natin ibigay yung perlas o yung mga precious na mga bato
sa mga aso o sa mga baboy. Ang tingnan mo, He wants us to keep them. He's talking about the gospel na doon. He wants us to keep them and make sure hindi lang yung timing, kundi the right people will hear what you're about to say. Kaya nga, at times ay may statement na lumabas sa bibig ko na ang gospel ay hindi yan never go on sale. It has the same value, it has the same standard at all times. Ngayon, kung ang tao is not deserving, kumbaga, ayaw niya makinig, reject niya, why would you tell the person? Hindi po binababa kasi yung value ng scripture. For those who are willing naman, do your best na maging klaro ang salita ng ating Panginoong Yahweh sa kanila. Always, let's do our best. Yan. Kaya, kung ano yon, anything. Kaya makita mo yung tao na prudent, seems like hindi niya alam, pero why don't you ask the person? Why don't you give him a chance kung ano yung alam niya dun sa bagay na yon? Makikita mo, alam niya. Hindi lang siya obvious na alam ko yan. Hindi, no need to be that person eh. Kaya you just stay as who you are, and then kumbaga you speak sa mga right moment, at when you present it, you can present it from the beginning to the end of that matter. Hindi lang yon, marami pang mga branches na pwede mong i-explain about that matter. That's good. We can consider ourselves na prudent kung ganun tayo. Na hindi ko mo tahimik ka, you don't know nothing. Opo. On the flip side naman po, Pastor, no, dun sa mga fools na they tend to speak a lot, pero at the end of the day po, sila po naman ay parang lata na walang laman na hindi nila alam kung ano yung pinagsasabi po nila. Pastor, pwede rin po ba natin i-associate yung prudent dito na yung mga taong may common sense, may mga taong maalam na they are very, very careful in handling yung mga situation, especially mga practical things ng buhay na ito, because parang they think of the end result ng mga bagay na pwede nilang sabihin, i-release bago po nila sasabihin. Pagiging prudent rin po ba yun, Pastor, yung ganong klaseng pamamaraan? Ayun. Yes. Pero itong verse na ito, ang tinuturo niya sa atin, try to hold it kahit alam mo siya. Try to hold it. Is this person deserving of what I'm about to say? Is this the right timing to say this thing? Di ba? Yes. Yan. Ito yung fitting dito sa pagiging prudent. Ayun, salamat po, Pastor Ram. And I think si Sister Tanya ay meron ding question dito sa ating proverb. Hi, Pastor. In addition po sa tanong ni Bro Dennis, may time din po ba na masasabi natin na beneficial po ang pag-broadcast ng knowledge? Meron. Kung kung nasa right venue ka. Kung nasa right venue, ang hindi basta-basta kasi yung i-broadcast mo yung yung knowledge mo kung tama ba yung audience, then diyan mo ibuhos kung ano yung all the knowledge that you have, hindi lang basta-basta. Pastor, yung anxiety, bakit po kaya na pagka yung isang tao ay balisa or very worried about certain things dito sa buhay na ito, yung long term po ba na magiging resulta nito ay depression? Kasi meron tayong mga naririnig, especially dyan sa USA, yung nasabi nyo po nga kanina, mga bills, mga babayarin and everything, mga responsibilities, to the point na sa pag-iisip nila sa mga bagay na ito, Pastor, ay nadidepress sila. Sabi nga ng mga iba, may clinical depression na nangyayari. Yun po ba yung parang mahirap sa isang tao na walang alam or hindi sila nagbabasa sa salita ng Diyos? Because
they think of the things na yung mga short term lang po. Hindi po nila kino-consider yung mga long term na pwedeng possibilities na pwedeng mangyari sa buhay po na ito. Yes, marami naman marami namang reasons ang paano nadidepress ang tao. Pero pag ikaw ay anxious ka, ibig sabihin, paano na ito? Yung anxious yan eh. We're not talking about clinical depression or anything like that. Basta ang line na yan, halimbawa, sabihin natin, eto na tong, sabihin natin simple as tuition fee ng mga bata. Nako, enrollment na sa ano niya makakapagpatuloy kaya sa pag-aaral ng anak ko at as of now wala akong pera, pwede ka maging anxious dyan. Yan ang konteksto nito, yung anxious ka dun sa padating. So sa kaka-anxious mo, madidepress ka. Ay, kawawa naman ang anak ko. Hey, yun ay, madidepress ka na dun sa iniisip mong magiging araw mo dun sa araw na yun. Kalagayan mo dun sa araw na yun. So, naturally, madidepress ka. But, ang sinasabi niya, but a good word will make you glad. Hindi, meron pang natitirang savings dito sa isang account natin. Yun ang good news. Ayan. Kumbaga, na-anxious yung tao, after all, hindi naman pala dapat. Yun ang konteksto dito. Parang sa atin, ang buhay, yung problema natin, paano na ito, paano na yon. Kung titingala lang tayo, wala naman pala. Kumbaga, kailan ba nagkulang ang ating Panginoong Yahweh? Yun lang nga, maraming mga tao, they form their own, kumbaga they set mga bagay sa buhay nila rather than asking Yahweh. Magtanong lang tayo sa Kanya, sabi, Panginoon, ano po ang magiging buhay ko? Igaguide ka ng Panginoong Yahweh. Kailanman, hindi ka magkukulan dun sa ipupurso mong buhay na yan. Hindi kumbaga, may quality ang iyong worship. May time ka in serving Yahweh and you're well with your family, you're well with your friends. Kung ano yung isinet niyang buhay sa iyo. Kaya lang ngayon, dahil ito, nasa modernization tayo, na ang tao na ngayon ang nagsiset kung ano yung gusto niya sa buhay niya. Yes. Ayan. Kung hindi yun, hindi man nagpe-pray ang tao ngayon, kahit ang mga nagpupunta sa church. Basta gusto ko ganito. O yun, ito na yun. O Yahweh, ito yung gusto ko. In Jesus' name, mapuno ito na ito, dapat ganito, dapat ganyan. Ngingiti lang ang ating Panginoong Yahweh dyan. Dahil ang tanong niya ay, sinong nag-set niyan? Ako o ikaw? Kaya nga maraming mga pagkukulang ngayon. Ang sasabihin, ba't nagkukulang dito, etc. Anxious sila. Giging anxious sila. Pero walang kasagutan yan. Anxiousness na walang kasagutan. Kumbaga, hindi kasi yun yung sinet ni Yahweh para sa kanila. Yes. Number one ay alam natin ang kagustuhan ni Yahweh. Let us live simple. Simple lang yung buhay dapat eh. Hindi yung kumbaga yung ini-standard natin ang buhay natin kung ano yung nakikita na natin sa paligid natin, yung mga tao and everything, kahit wala man silang kaugnayan sa ating Panginoong Yahweh, ang kanilang source of income, may mga pandaraya, may mga panloloko and everything, kaya meron sila. Tayo naman, gusto natin yung meron sila, tulad ng proverb natin kahapon, na ito na nga, galing sa masama pero kinokobet ng mga wicked. Yung kung anong meron ng mga masasama. Bagay na gano'n. Kaya sa atin is just set the things that Yahweh is leading you to have kind of life. Hindi yun ang nilapag mo sa Kanya. And then sabihin mo ngayon, Yahweh, ito yung buhay ko, kumputihin mo ito. Anyway, nagpupunta naman ako sa church. Anyway, nagsiserve naman ako sa iyo. Kumpletihun mo ngayon ito. Hindi pwede ka. Ang Panginoon,
siya pa rin ang Panginoon. Hindi yung taga-kumpleto lang siya sa sinet mong kung ano yung klaseng buhay na gusto ng isang tao. Opo, Pastor, salamat po. So, Pastor, yun pala yung reason, one of the reason bakit nagiging anxiety or nagiging mapag-alala ang isang Anxious. tao. Because sometimes po, Pastor, yun pala tayo yung nagseset ng mga parameters na mga bagay na gusto nating mapangyari sa buhay natin. Pero pag hindi po ito Absolutely. nangyari, doon na po yung nag-aalala na po tayo. But being a Yes. child of God po ay may mga bagay din po na dumarating sa atin, pero ang consolation po natin ay meron po yung scripture at meron din po ang ating Panginoong Yahweh na mag-guide po sa atin sa mga pagkakataon po na ganito. Yes, absolutely. Basta ang kung if I may add doon, ang ano natin, ang measuring stick natin that we are doing, we are actually living that life Yahweh set for us. You have all the time worshiping and serving Him. Now you know that's the life. Pero yung worship mo, service mo kay Yahweh, tatakbo-takbo ka para kang para kang nasunugan na Parang naglalagari, Pastor. naglalagari. Opo, Kaya, naglalagari. No, that's not life. I don't think that's life. Kahit magkano pang pera mo sa bangko, I don't think that is life. That is not, you set that life. Yes. Pero hindi yan ang life na sinet ni Yahweh sa iyo. Makikita natin yung may worship, may time to worship ang isang tao. Nandyan siya, serving Him. That is number one. That's the, Amen. ano pa, yung meron ka. O yan. Yan ang hindi yung dalawa yung trabaho mo, halos wala kang time na meron talaga. Meron po dito sa Amerika o even sa Las Vegas na lalagari sila na Opo, Pastor. maawa ka eh. Kailan kaya gigising ang taong ito? Life is so simple lang. Ito nga. Just have a simple job. Just have a simple job. You will have time to worship. Wow. You will have time to get involved sa church. Basta wag kang titingin sa labas. Di ba? Ganon din ang naging problema ng mga Israelita nung sila'y nakapasok sa Promised Land. Instead na sila ay maging titingnan ng mga nations around them, sila na ngayon ang tumingin sa yung mga nations around them, to the point. Pumili sila ng hari dahil yung mga nations sa paligid nila, may mga hari sila, o yon. Silang gumaya instead na dapat sila yung gayahin ng gayahin ng mga mga nations around them. It's happening all over again. Amen. Opo. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. I think si Sister Tanya ay may mga nako-compose din na mga questions. Ayan. Okay. Alright. Ano sa inyo, Sister Tanya? Pastor, in connection po sa 24, verse 24, for some po, they use po yung verse na to claim po acquiring position. So, paano po natin ma-differentiate po ang godly responsibility sa worldly responsibility or pagiging prudent po? Sa 24 o sa 23? 24, yung the hand of the diligent will rule, but the lazy man will be put to forced labor. Oh, yan. Ano naman to eh, in all situation, in all places, ay applicable ito. Siyempre, sino pa yung itatalaga mo? Sino pa yung gagawin mong overseer in a given place, in a given department, kundi yung taong involved siya sa mga maraming areas. Bawa na lang sa church. Merong tao dyan, worship leader siya. Okay. Bilang worship leader siya, makita mo siya ay kumbaga, kausap niya rin yung mga tao. And then, naipag-pray niya yung mga tao. And then, hindi lang siya worship leader, na-involve pa siya. Nagtuturo siya ng Bible study. Kumbaga, may mga hinahawakan siyang Bible study. Hindi lang yon.
kita mo, ano siya, kung ano yung kailangan ng mga tao ay nandun siya to assist whatever yung kaya niyang i-assist ang mga tao. O ngayon, biglang nawala yung pastor. Say, nag-move na sa other place o namatay yung pastor. Sino ngayon among them? Sino kaya yung Qualified. nominate mo? Opo, i-nominate mo na maging pastor. O siyempre, yung involved siya sa maraming areas ng church. So Yes. yun ngayon ang mag-rule. Magro-rule siya ngayon dahil dun sa sipag niya. Yes. Ganun din sa trabaho, the same thing. Di ba? Pero yung lazy, naku, palit ng palit ang ano niyan. Palit ng palit ang Ang kanyang mundo. mundo. Kasi Amen. doon sa nakatoka sa kanya mismo, hindi mo siya maasahan eh. Ayun. To the point, Pastor, na kapag gusto na niyang magtrabaho ay wala na yung opportunity sa kanya, which is talagang yung mundo na gagalawan niya ay parang very, very limited. Pastor, pwede po ba nating Tama. i-relate din tong na-remind sa akin ng verse na ito sa don't be anxious about tomorrow. God will take care of your tomorrow. Live one day at a time. So, Pastor, parang being, yung putting it into our remembrance na let us live our lives on a daily basis. Kasi sa panahon po natin ngayon, ultimo yung mga media, commercials, sa internet ay parang pinoprogram po nila yung mindset natin na kailangan natin mag-accumulate hanggang sa pinaka-apu-apuhan natin, which is hindi naman po healthy na gawin ng isang tao. Ayan. Yes. Unang-una, material na bagay yan. Opo. Ang sikreto para hindi tayo maging anxious sa anything sa buhay, is to know the Word and to trust Yahweh. Wow. Yun yung know the Word and trust Yahweh. Wala pong room ang anxiety when we know the Word and we trust Yahweh. Wala pong room ang anxiety. Kumbaga, settled ka na dyan. You know. Kaya lang, madaling sabihin na do not be anxious, Opo. just trust the Lord. Meron pang big gap doon eh. Do you study? Do you kumbaga binababad mo ba ang iyong kaisipan, puso sa salita ng Diyos? Sa mga maliit na bagay ba, nandyan ba? Nakaugnay ba ang ating Panginoong Yahweh? Do we trust Him sa mga lahat ng aspeto ng ating buhay? We should do that. Because Yes, po. every time we trust Him, tingnan mo ang sagot niya sa atin. Never failed ang ating Panginoon. Ayan. So, wala na ngayon yung mga anxiety. Hindi yung you don't even read the Bible, you don't even communicate to Yahweh, and then all of a sudden na meron kang may encounter na isang situation, you cannot just trust Yahweh. Malaki na to. This is now big. Dapat ano man yung maayos man ang buhay natin or wala namang problema, we should learn how to trust Yahweh. Yeah, that's the best time na we can trust Him sa mga activities natin. Hindi yung maghihintay muna tayo dun sa isang kalagayan na wala na talagang solusyon ito, kundi si Yahweh lang ang pwedeng gumalaw. Don't wait for that time. At times ay walang sagot ang natin dyan. Parang yung binasa natin, I believe sa Proverbs chapter 3, na ang wisdom will continue to nagpaparandam siya sa atin, ino-offer niya ang kanyang sarili sa atin for us to know what life is, not only sa buhay na ito, kundi sa buhay na after this life. Kung yung hindi ka nakinig, pag calamity comes to you, I will laugh at you. Sabi ng wisdom I will laugh at you. Parang merong point na nandun ka sa desperate situation mo, you will not get no answer. Because kung lahat ay maayos sa iyo, you don't even have, hindi ka man nag-trust kay Yahweh. Hindi ka pwedeng mamili na, magta-trust na kay Yahweh. May gagawin si Yahweh sa akin. I don't think so. Pastor, dito one last question po because it's our 15 minutes before our first hour together po, and our program will last like po 1.5 hours lang po. So, one quick question po, Pastor, dito sa proverb.
yung sinasabi niyo po na yung isang righteous na tao ay dapat ay namimili po siya ng kaibigan niya. This is a proposition, not a fact. So, may kasabihan po kasi, Pastor, na sinasabi nila na, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Pastor, yung question ko po is like this. Yung mga impression po ba ng mga magulang natin sometimes sa mga kaibigan na dinadala natin sa bahay ay most often than not po ba ay mas nagigauge nila na itong mga taong ito ay it will be a good influence or bad influence po sa kanilang mga anak? Oh yes. Well, totoo yan. Kasi ang mga magulang, they've been through life. Marami na silang naging nakasalamuhan tao. At times, ang mga kilos, halimbawa, one time sa iyong buhay ay naloko ka. Naloko ka ng isang tao. At you think about it, akala ko totoo siya. Pero he ended up, yun na nga, naloko ka, no? Kung pera man yan o whatever. You think yung kanyang mga kilos, ganun, yung kanyang style, okay. Yung parang na-profile mo na yung mga tao. Yes. Until doon sa dating araw, mag-aasawa ka, magkakaroon ka ng anak. Eto ngayon, dahil doon sa dami ng mga nakasalamuhan mo mga tao, yan, makikita mo yung mga friends. Kasi the same lang ang tao eh. Nag-iiba lang yung nag-iiba lang yung itsura, gano'n, nag-iiba lang yung suot. Pero the same lang ang tao eh. Wala daw bago under the sun, sabi nga ni King Solomon. Now, makikita mo ito, nare-remind ako doon sa classmate ko na napaka-simple niya pero ano siya, mabait to, walang naibibigay na masamang influence sa akin nung ako yung may ganitong kaibigan. O yan. Wow. Meron ka naman na, dali, ito, fit na fit ito doon sa yung nagloko sa akin. O kaya yung kakilala ko na niloko, ganito yung profile nito eh. Yun ang mga alam ng ating mga magulang. Na tayo na ngayon ang mga magulang. Yes, opo. Yan, kaya yung mga anak natin ay gusto natin makita yung kanilang mga friends dahil isa tayong nagiging katuwang na tayong katulong para masabihan natin, anak, huwag kang ganong malapit kaya no. Basta, hindi maganda ang feeling ko dun sa taong yun, yung gano'n. Yes. Ayan, maraming salamat po and sa ating mga late viewers po, ang ating Proverbs po na tinatalakay sa gabing ito, sa araw na ito ay sa Proverbs chapter 12 verses 23 to 26. Ayan, kung meron po kayong mga komento or mga reaction sa ating mga tinalakay sa gabing ito, sa araw na ito, ay feel free to drop it in our comment box. At ayan po, nasa exactly 11 and a half minutes more before our first hour together. At tayo nga po ay darako na sa ating mga pagbati sa araw na ito. Ayan, so mga pagbati po sa mga ating mga panood sa gabing ito ng Bible Cafe. Ayan. Sister Tanya. Alright, I'll just bring my coffee. Okay po, Pastor. Ang iyong hasayo kay Brother Max at kay Sister Yunbei. Then kay Sis Both Gamboa, magandang umaga po. Hello po, Ma'am Bot. Yes po. Kay sa kasin ko si Hazel Apilado. Kamusta? Taga saan si Hazel, sis? Hazel Apilado, dito sa Baguio. Dito sa Baguio din. Nakala ko sa abroad. Okay. Hello, sis. Hi. Kay Cheese Gonzales or Liz Gonzales. Ayun. Welcome po sa Bible Cafe. Kay Sir Ver Libranda. Kamusta po kayo? Ayun, Sir Ver. Hello po. Kay Ma'am Crema Canlapan, lovely morning din po sa inyo dyan. Lovely morning. Opo, kay Ma'am Vilma Kayaban. Kay Sis Heroline. Ayun. Hi, kamusta? Ayun. Kay, ano to? Gasno Mayo? Jersen Gasno Mayo. Ayan, one of our regular viewer yan, si Sister Jersen Gasno Mayo. Hello Magandang po. gabi po. Kay Ma'am Aisa Magaro, kamusta? Kay Auntie Virgie, Virginia yan,
Kamusta po? Ayan, Long dyan time sa no may- see po. Diyan sa may Ambuklaw. Na-miss Oo. ito ni Brother Andy sa may sabi niya Tip Top, pero sa Ambuklaw Road po sila. Ayan. Kay Ma'am Suzette Mariano, good morning din po sa inyo. Kay Von Alma Alcoba. Kay, Ayan. yes po, at Yes. kay Ma'am Edeline Oitas, madalas ko pong nakikita yung pangalan na to. At kay Ma'am Cory Oliado. Kamusta po Ayan. kay sa Semi and Bible Cafe family po ni Ayun. Ma'am Cory. Ayan. Kay Rhea J, classmate ko po to nung No high school. College. high school. Ayan. Hello. Welcome sa Bible Cafe. Kay Kuya Joseph, kamusta po? Ayan, Kuya Joseph. Kasama Hi. lang natin siya kagabi. Hello po. Kamusta Oo po nga kayo po, dyan, eh. Brother Joseph? Kay Sis Raquel and Bro Jonathan Ayan. Bacani Hello. and family. Hi sa mga kids. Hi, Jayron and Anika. Yeah. Ayun. Kay Bro Andy na nag-wave. Ayun, Brother Andy, tapos na ba yung work mo? Kamusta ka dyan? Ayan. Nag-fellowship kami kanina ni Mrs. Ayan Ayun. po. Kay Brother Don Fernando. Kay Ayun. Brother Fernan at kay Sis Malu, kumusta? Ayan. Alam kong happy kayo makita ako dito. Ayan, sa Roseville, California. Present sila ngayon. Ayan. Opo. Kay Sis Ana Peralta, kamusta? Hello. Kay Ma'am Imelda Harapad or Jarapa, sabi niya, good morning to my loving kind, blessed husband, Ed Mosqueda. Ayan, si Brother Ed. Ayan. Opo. Sabi rin ni Ver Libranda, sabi po niya, good morning Luzon, Visayas at Mindanao, sabi po niya. Benguet at Baguio. Actually, hiwalay yung Benguet sa Baguio kasi pag walang pasok sa Benguet, may pasok sa Baguio. Ayan. Then kay Mama Crema Canlapan, sabi niya, good lovely morning and evening. My Bible Cafe family, sabi po niya. And sabi din ni Ma'am Jersen Gasno Mayo, hello, sabi niya. At si Ma'am Edeline Yabut Oita, sabi niya, hello din. Sister Unbiso, kamusta ka dyan sa may Irisan? Ayan, with Sister Sophie as well, and kay Brother Daniel. Ayan, kamusta po kayo dyan? Foggy evening po sa inyo dyan sa may Irisan. Also kay Max Africano, sabi niya, maulan na gabi dito sa Baguio. Hindi lang maulan, mafag pa at malamig na mahangin. Ayan. Si Sister Liz R. Siga Gonzalez wants to say hello to everyone sa lahat ng mga taga-pakinig or taga-panood ng Bible Cafe. Sabi rin ni Ma'am Bot Gamboa, magandang umaga at magandang gabi sa aking BK or Bible Cafe family. Ayan, salamat po Ma'am Bot Gamboa. Sabi rin ni Brother Max Africano, hindi lang pala siya nagko-Korean, sabi niya, good evening po, Pastor Ram. Actually, good morning, Pastor Ram. Good evening, Brother Dennis and Sister Tanya. Baka akala po, Pastor, ni Brother Max, nakabalik na kayo. Ayan. Si Pastor Rhea Makadangdang din ay kasama rin po natin tonight sa episode. Ayan. Then si batchmate, si Calpito Nugin. I hope that you enjoy watching this program. Ayan, Pastor, kung meron rin po kayong mga babatiin dyan sa inyong part, dyan sa may US of A. Ayan, alright. Alright, salamat. Welcome all sa lahat ng mga na-mention po. Si Yes. Sister Nena, watching us right now. Ayan na, Navarro. Hello po. Yan, watching Hi us po. from Alaminos, Pangasinan. Si Sister Violi, watching us. Nag-message siya kanina. Just arrived sa Chicago Airport. Sister Ayun. Violi, Kuya Benji, ingat lang po sa time ninyo dyan sa Chicago, and na-mention po ni Kuya Benji ang purpose po ninyo dyan. May Yahweh will use you sa mga taong makakasalamuhan nyo dyan. Amen. Even sa mga ganyan klaseng event na pinuntahan ninyo. And si Brother Ruel Uliani ay watching us. Brother Yeah. Ruel, magandang gabi.
Parang di ko pa narinig si Brother Alan na-greet na ninyo. Hindi pa po, Hindi pa po, Pastor. Pastor. Wala pa siya sa sirkulasyon. Ako, Brother Alan, naunahan ka na naman ni Brother Ed. Ayan, naunahan ka ni Brother Ed. Mosqueda, sino pa? Si Jed po, Pastor. Jed Gamboa. Jed, alright. Yeah. Jed. Rebecca watching. Si Brother Robert De Vera is also watching us. Si Yes. Sister Lalaine. Pablo, Sister Lalaine, magandang umaga po sa atin. At ganun din, si Brother Manny ba, nag-greet nyo? Hindi pa Hindi po, pa po, Pastor. Ayan, Brother Manny, naka-online siya. Ayan. Magandang gabi. Si ate, Sister Malu Samson Lakalinaw is also watching us. Ayan. Hello, Ache. Maya pa abak. Si Brother Sunny Carino. Brother Sunny, good morning sa atin. Adonai willing, we'll see you tomorrow night. Sa inyo ako bukas. Si Derek Mosqueda. Derek, how are you? Good morning. Yan Derek, hindi man siya alam yung Tagalog pero he tries to get online sa ating Bible Cafe. Good morning, Wow. Derek. Have a good day, okay? Thank you for stopping by here at our live Bible Cafe. Okay, may Yahweh bless your day, Brother Derek. Alright, yun ang aking mga nakita ditong hindi ko narinig. Ayan, so sa mga hindi po namin nabati sa ating first part ng greetings ay babatiin po namin kayo after po ng mga series of questions po natin dito sa Bible Cafe. Ayan, so we're up to our first question for the day at ito po ay babasahin ni Sister Tanya sa atin. Ayan. Ang first question po natin ay manggagaling kay Sis Herolenses Hizon. Ayun. Ang tanong po niya, Pastor, ang pag-share po ba ng gospel sa mga taong handang makinig ay pagiging prudent din? Absolutely. Absolutely. Yun ang pagiging prudent. How do we prepare naman ang mga tao para makinig sila sa atin? Yan, another art, another important consideration. Sabi ko nga nung active tayong nagtuturo sa Calvary Chapel Bible College sa Dumaguete, one time I told the students na batch na tinuturuan ko, kasi I was teaching hermeneutics, how to put together a sermon. Eto ngayon, parang sila ay hirap na hirap. Ang sabi ko, you're trying to get into the ministry, learning how to put together sermons and everything. Hindi naman yan ang ang mahirap na part ng ministry. Ang mahirap na part ng ministry ay yung how do you demonstrate ang unit. Iniligay ko in this way na ang pag-share natin yung mga alam natin sa Bible na isi-share natin sa mga tao, yan yung manual. Kumbaga sa isang appliances, pag bagong bili mo yung appliances, merong unit. Let's say yung blender o kaya microwave. Along with it ay meron siyang manual. Alam natin yan. Naka-attach na manual, bubuksan mo yung manual to learn how to operate yung unit. Okay. Now, we're learning how to put together a unit. Yan, ang mga sermons natin. O kaya yung mga sinishare nating gospel sa mga kakilala nating tao. But how do we prepare them? Well, we actually prepare them by demonstrating the unit. Kasi ito na yung unit eh. Maraming pagkakataon na ano pa nila, nakikita ka nila, narinig ka nila, much more pag sabi nilang, can you teach us or can you tell us about the gospel? Ready na sila. Paano sila na ready? Dapat na ready din sila dahil nakita nila yung Christ-likeness sa atin, and they also want to have that kind of a person. Yun naman ang
pwede nating maidagdag dyan. But definitely, pagiging prudent, pag ready na sila, give them all, give them heaven, ika nga. Give them all you know about the gospel. Ayan, Pastor. One thing po, Pastor, na pwede kong i-ask dito sa question ni Sister Herolyn po ay yung sometimes po kasi dito sa context po dito sa Pilipinas, to be able to minister or share the gospel sa mga tao dito po ay may mga series of being creative po yung isang tao. Parang sabi po nila, you need to meet yung pinakaunang pangangailangan ng tao. Kaya yung iba, nagko-conduct sila ng series of feeding ministry kasi yung ibang tao ay nagugutom. So after feeding them, doon yung way nila para maipahayag ang salita ng Diyos. Don't you think, Pastor, this is an effective method of also sharing or yung pagiging prudent? Kasi hindi ka kaagad-agad na pumapasok sa eksena. Parang you need to cater yung mga immediate na pangangailangan ng mga tao dito. More especially, Pastor, dito sa Pilipinas, ganun po yung sitwasyon po dito. Pwede. Pwede rin yun. Kung yun ang approach na, kumbaga, yung pangmaramihan na kasi yan eh. At saka you're sharing a gospel doon sa mga taong hindi mo man kakilala talaga. Pwedeng approach yan. Kumbaga, pang-draw ng crowd kasi yan eh. But usually, pag feeding ministry, you're dealing with a specific class of people in the society. Kasi hindi mo naman may class A, class B, class C. Pretty much yung class C and D ang kausap mo dyan eh. So kung feeding ministry, definitely you have to lower yung how you will present the gospel naman. I'm talking about sometimes a simple relative natin o kaya a friend, and then gradually ay magsisikyan ng advice sa atin eh. Yes, ano kaya yung ganun? Matetest tayo dahil marami silang na babangkit sa iyo, hindi nakakarating sa ibang tao, gano'n, at pagkausap mo siya, wala kang ibang pinag-uusapan, hindi mo pinag-uusapan yung mga kilala ng mga tao. Yan ang mga preparing the soil para later on sasabihin niya, parang I can tell him or I can tell her something na hindi ko nasasabi ito sa kanino man. Ayun ang mga preparing the soil. Ayan, Pastor. Opo, Pastor, parang na-experience ko po yan, Pastor, na kapag sometimes i-invite ka nila sa isang gathering, ikaw lang yung mag-lead ng prayer. Parang, I think this is one vehicle din na para makapag-open tayo ng way and means para makapag-evangelize. Kasi yung ibang mga tao, mga Christians, gusto nila yung talagang susugod ka agad na kapag may nakita silang specific person, Lord, ito na ba yung share-sharean ko yun? Agad-agad po silang nag-share. Parang one time, Pastor, nung pumunta ako sa isang group, yung they are familiar with sa pag-evangelize doon sa Youth with a Mission dito sa Mayluwacan. One thing na ginawa po namin is sasakay kami ng jeep. Tapos yung isang parang mentor namin, tatanungin niya kami na paano ba maging Christian? Ano ba yung mga requirements? Tapos magsasagutan po kami doon sa loob ng jeep to the hearing ng mga pasahero. Yung ganong pamamaraan po ba ng pag-share ng salita ng Diyos, yung indirectly sa panahon po natin ngayon ay pwede pa pong gawin? Sure, pwede pang gawin yon. That's just one of the many ways na parang ang Bible Cafe. We may have viewers na hindi po mananampalataya, and yet pwede palang mapag-usapan ng Bible na this way, na interactive na pag-uusap. Ang mangyayari ngayon sa kanila, didactic sa kanila. Didactic is two persons are talking na hindi naman ikaw. May naririnig kang dalawang nag-uusap, then you can listen and see what you can gain from the ongoing na conversation. Yan, didactic naman yan. Ayan. Yun ang tawag. Anyway, I wanna greet si
Sister Trinidad Aquino. Ayan. It's, just got online, Sister Trinidad, Trining Aquino. Magandang umaga po sa atin. Sister Rosana de Guzman is also watching us. Rosana, si Rosana, oo nga, siya pa, Rosana Sunflowers. Ayan. Libranga is watching us right now. Good morning, Sister Rosana. And also si Ate Gigi Guillermo. Ate Gigi, magandang umaga po sa atin dito sa beautiful place of Las Vegas. Ayan. Salamat po. Ayan. Once again, we would want to remind you, we are, the program that you're watching right now is Bible Cafe. We cater to more on sa mga katanungan po ninyo. Then we answer it sa pamamagitan po ng biblical proportion po or biblical po na pamamaraan. So if you have friends over sa abroad po, ito po yung pinaka main na namin na gustong i-minister kasi they are alone, busy sa mga works nila, but if you can share or continue to like the page ng Leader News at i-share po sa kanila, it would give them comfort and a lot of things na pwede pong mangyari. So we're up to the next question po for tonight. Ayan. Sister Tanya. Basahin ko po muna yung related sa Proverbs po natin. Alright. So, Okay. ang sabi po ni Ma'am Cory Guevara Ollado, Yun. Pastor Ram, Ollado. Ollado. Pastor Ram, question ko po regarding verse 25. Anxiety, it reminds me po ang isa sa aming mga kapatiran who suffered from anxiety to the point na he cannot even drive sa freeway. He's well knowledgeable po sa Bible. Nag-lead po siya ng mga Bible studies before. Does this mean po ba na he's not fully dependent with God and His comforting words? Salamat po. Ayan, salamat po sa inyong katanungan, sis. Ayun, Pastor. Yes, tama. No, tulad nung na-mention ko kanina, I'm sure baka pumasok na yung tanong na yan before I mentioned earlier. Ito ay isang particular na anxiety lang eh. Pero anxiety, depression can come from many different many different origin. Yan, merong sabi nga ni Brother Dennis na may clinical depression. Ayun, depression na yan eh. Clinical depression, not being anxious of something. Pero to be anxious of something may cause you depression. Yan. Parang ang depression kasi, ang pinag-uusapan ay yung lagnat. Di ba? Ang lagnat ay pwedeng nilalagnat yung bata dahil ang tawag natin ang tawag sa Tagalog sa inyo, lagnat laki. Sabi na, lagnat laki. Ayan, lagnat laki. Basta na lang sila maglalagnat na for no reason. Isa naman, may infection sila, nilalagnat. So, yung ganon. Opo. So, basta yung depression, yun ang lagnat. Pero it can come from many different origin. Yan, different source na magiging depression siya. So, kung depressed siya, at the same time, anxious siya, yun ba ay tanda ng hindi siya nagtitiwala sa ating Panginoong Yahweh? Well, it's too early. Kumbaga marami pang mga filters na pwede nating itanong ngayon yan. Possible yun. Possible po yan. Kasi hindi ko mo knowledgeable ng tao sa Bible ay nagtitiwala na siya. Automatic na. No. Kasi dapat you must have an understanding sa Bible. And when you meaning when you know something sa Bible and you apply it sa iyong buhay, it will become understanding. Now you understand. So nakasakay ka ngayon diyan. Pag nakasakay ka sa mga habilin ni Yahweh, definitely He gives you wisdom. Pag binigyan ka ng wisdom, malawak ang radius ng perspective mo sa buhay na ito. Hindi ka basta-basta nagpapanik kung nasaan ka, because knowing that Yahweh is just out there, is waiting for every situation, every problem na may encounter mo sa buhay na ito, if you understand. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Thank And you, Pastor. before we move on to the next question for tonight, for today, ay sabi pa ni Brother Edda Mosqueda, good morning to all Bible Cafe listeners and even viewers.
and to my beautiful wife. Ayan. And sabi rin ni Brother Ayan. Manny Cabanilla, hello sa inyo dyan, Pastor Ram, Sister Tanya, and Brother Dennis. We are watching Okay. with my wife, Marisol. Ayan, Sister Marisol, Hi. kamusta na nga po kayo dyan? Sa Marisol. I hope that you're Ayan, doing fine with the kids. Ayan po. Tama. Oo. Ayan, so we're up to the next question po, Pastor, for the day, for tonight. Ayan, Alright. Sister Tanya. Go ahead. Sige. Question po ni Sir Manny Cabanilla. Okay. Hello po, Pastor Okay. Ram, Sis Tanya and Bro Dennis. I have a question. Kindly explain po Philippians 2 verse 12. Work out your salvation with fear and trembling. Basahin ko po, Pastor. Ayan. Okay. Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Ayan, salamat, Yes. Brother Manny. Back to you po, Pastor Ram. Yes. Okay. Dito, salamat, Brother Manny, sa question. And for reading the question din. Sir Tanya, sabi niya, therefore, my beloved, as you have always obeyed, you know, always obeyed. Ituloy, they've been, ang mga Philippian believers, sila po yung highly commended na mga house church ni Paul, ng mga Philippians. There's not much problem sa mga Philippian believers at sila ay generous when it comes to meeting the need ng mga saints o kumbaga mga kapatiran sa Judea. Isa sila sa mga generous. Walang ganong problema sa Philippi, sa mga mananampalataya doon. Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence. You see? Kumbaga, hindi na kailangan yung, kumbaga, meron silang integrity. Hindi na kailangan binabantayan. Kumbaga sila, they continue to uplift ang pangalan ng ating Panginoong Yeshua. They live according sa gospel. And then sabi niya, work out your salvation with fear and trembling. Ang work out your salvation with fear and trembling, alalahanin ninyo na kung ano yung cost to bring you where you are. Ayan. Ano yung naging cost to bring us, kumbaga, let's include ourselves, to bring us where we are, tayong mga Kristiyano. Imagine ang anak na mismo ng ating Panginoong Yahweh, ang ating Panginoong Diyos, ang anak niya mismo, ipinadala niya. There is nothing more than sa buhay ng kanyang bugtong na anak. Yan ang what bought us. Yan ang yan ang nagdala sa atin sa posisyon natin sa harapan ng ating Panginoong Yahweh. Okay? So ngayon, yun pala yung cost. Ganun pala ka-precious yung pinambili sa atin. Make sure you live your life according to that. Work out your salvation. Alalahanin mo. Yung kaligtasan mo, hindi nangyari yan sa ganito lang yung ibinayad, ganyan lang yung ibinayad, ganyan lang yung cost. No, it's just about everything that peculiar people. Ika nga, it cost someone in his possession just to buy you. Yan tayo, peculiar people. So, ngayon ay naging Kristiyano na tayo. Bakit ngayon pa ganun-ganun tayo? Bakit nga, ay gusto ko yun. O yun na, andun na naman yung energy, andun na naman yung, ay gusto ko yun. Ayun na naman, andun na naman. We do not understand. We're not working out our salvation. Ibig sabihin, you don't understand the cost, what made us accepted, approved, included in the family of Yahweh. We do not understand. So that's why pag ganun-ganun tayo eh. Kaya sabi ni Paul, work out your salvation. Parang yung pinadalan mo ng 1,000 pesos ang isang bata, sabi mo, anak, ito okay, ito, 1,000 pesos yan. Sige, bili ka ng gusto mong mabili. And then bumalik siya, may dalawang lollipop. Sabi niya, eto na po, nabili ko na yung candy ko. Oh, good. Asa yung sukli mo? Wala na po, yun na yun lahat.
Yun Ay, na hindi yun. pwede. Sasabihin mo, hindi pwede. 1,000 yun eh. 1,000 pesos yun. Ba't dalawang lollipop lang? Usually, dalawang lollipop lang ang may binubuhay natin sa harapan ng ating Panginoong Yahweh. When the cost is so much. Dapat kung 1,000 yung dala-dala natin, when we come back, meron tayong isang bag ng candy. That's what it is. O ano yan? Wow. Candy po lahat. Naku, binili mo lahat ng candy. O sige na nga, at least alam mo, 1,000 pesos yung ng bag na yan. Hindi yung dalawang candy lang. Sasabihin mo, Kristiyano ka. Anak, sininsulto mo ako. Pinadala ko ang aking anak. Bugtong na anak ko. Hindi ko na kailangan gawin yun because we can live together as a triune God, triune person, but I sent you the most dear sa kaharian ko. I sent you. Now you're bringing me dalawang lollipop lang. Marami pong tatayo sa harapan ng ating Panginoong Yahweh na they're not living the life what we supposed to bilang mga Kristiyano. Yan ang ibig sabihin ng work out your salvation with fear and trembling. It has nothing to do kasi ito minsan ginagamit na mawawala ba yung kaligtasan mo o hindi, na dapat ba ganito, nag-obey ka ba sa law, dapat ba yung ganon, para no, walang kaugnayan po ito. Yung ibig sabihin nito, live according to the value ng paano tayo naging Kristiyano. Yun. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. And I think we have two more questions that need to be answered for today. And I just want to greet si Sister Wilda Diaz, including po dyan kay Uncle Andy or si Brother Andy, and also kay Sean. I think tulog na si Sean. And also, one comment po ni Brother Jonathan na pertains to dito sa Proverb verse 25. Sabi po niya, Amen. Sabi nga po sa Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus, even Yeshua. Ayan, ito po yung sinasabi kanina ni Pastor. Kinumpleto lang po ni Brother Jonathan. Maraming salamat, Brother Jonathan. Sabi rin ni Sister Malu Vergara, hello my Bible Cafe family, good day sa ating lahat. Hello sa maganda kong anak na si Tanya at kay Brother Dance. Gandang gabi dyan. Beautiful day, Pastor Ram, sabi rin po niya. And may God bless us all. I think Sister Sophie is also watching us right now. Hello, Sister Sophie. And si Sister Raquel Poyawan, sabi po niya. And may na-miss po tayong hindi nabati kanina si Bon and Alma Alcoba. Ayan, happy watching po sa inyo dyan. Saan man po kayo? Sister Alma yan. Watching from San Pedro, Laguna. Magandang gabi po sa inyo, si Salma. At say hi sa inyong anak na si Tintin and family. Magandang gabi po. Ayan, at kay Nanay Lilia Gadi, I think condolence rin po sa Vergara family sa pagpanaw po ni Tatay Meling. Ayan, so we're up to our next question po for tonight. Sister Tanya. Yes. Galing po to kay Sis Crema Canlapan. My question for the day po, Pastor Ram, is it acceptable po to lay out a fleece or putting out a fleece before God in prayer? Nasa Judges 6:39 po siya sa Gideon story. Basahin ko po, Pastor. Okay. Judges 6, verse 39. Then Gideon said to God, do not be angry with me, but let me speak just once more. Let me test, I pray, just once more with the fleece. Let it now be dry only on the fleece, but on all the ground let there be dew. And God did so that night. It was dry on the fleece only, but there was dew on all the ground. Yan, maraming salamat, Sister Crema, for that question. Back to you, Pastor. Yes. All right. Salamat, Sister Crema. Salamat. I want to greet si Manang Tess. Rodrigo is watching us. Diyan sa may Quezon Hill, Manang Tess. Kumusta dyan?
Mas malamig dyan sa inyo, mas mataas. Si Sister Belen Moleski is watching us. Ayan. Maya Abak, Ampong Bay, kaya kayungan po. God bless. Ayan, Kapampangan si Ayun. Sister Belen. Maya paabak mo rin. Kaya katamo Kenny. Kay Pastor Louie, Viola is also watching us. I'm not sure if he is driving at the moment. Pastor Louie, Maya paabak mo rin. Kaya katamo. Raymond Gamboa, my nephew, is just got online. Maya pa, good morning, Raymond. Ganon din kay Ali Hizon is watching. Ayun, meron na akong 5 minutes, 10 minutes warning dito. Alright. Anyway, thank you for being with us, watching even itong live nating Bible Cafe. Pastor Louie, thank you sa message kagabi. I'm really blessed. Spoke to me. At talagang na-expose yung mga puso natin. Yan ang mga Word of God, no? Every time we open the Word of God, nasa-sanctify tayo. Kung we need to avoid ang sin, ay yes, reminder sa atin yan. Because ang ganda nung warning ni na-put together ni Pastor Louie, how sin can actually destroy one's life and even yung maapektuhan yung other people. Now, ang tanong sa Crema is about putting out fleas. Kumbaga, siyempre si Gideon ay nilabas niya yung fleas. Sabi niya, kung ito ang kalooban mo, ano yun, parang mababasa, di ba? And then nabasa, and then inilabas na naman niya. Sabi niya, kung lahat ay, the rest ay basa, and then fleas lang yung tuyo. I believe ganun yung hininging sign ni Gideon. Dahil nga may pinapagawa ng ating Panginoong Yahweh sa kanya. Now that is in modern terminology, yan yung asking for a sign. Asking for a sign before you obey or do the things that Yahweh is asking us to do. Now, remember ang context during the time of the judges, especially nung panahon ni Gideon bago siya i-engage himself sa pinapagawa ng ating Panginoong Yahweh. Sige, ang mga Israelites noon, to the point, meron na silang mga Baal sa kanilang mga household, sa kanilang mga bahay. So, Baal, usually Baal lang, yung mga ribulto ni Baal, ni Asherite, ni Molech, ay nasa high places lang ang mga yan. Kaya when you go up there, makita mo yung mga ribulto nila, which not supposed to inside Israel. Pero ito na ngayon, nakapasok na yung influence ng mga Canaanites sa kanila. May mga Baal na may mga Baal statues sa mga high places. To the point, ngayon sa panahon ni Gideon, nasa bahay na mismo. Kaya yun ang sinira niyang mga ribulto sa bahay ng kanyang father. Anong ibig sabihin nun? Malalim na sila sa idolatry. Pag malalim ka na sa idolatry, ganun ka nakalayo sa ating Panginoong Diyos. So ngayon pag may pinapagawa itong Diyos na malayo na yung ugnayan ninyo, relationship niyo sa Kanya, hihingi ka ngayon ng sign. Sana let me know kung ito nga, totoo nga, or you are actually sending me ito, mabasa sana itong list na ito. And then later, nabasa, sandali meron kayang ito matuyo, and then basa naman yung the rest na sa paligid niya. You're asking for a sign, and yet, pero ang context niyan ay malayo na sila sa Panginoon. Pero tayo ngayon, mga Kristiyano, look, we're so close. I mean, look, Book of Hebrews teaching us, the moment we pray, we are in the throne of God. The very holy of holies, we are at that right there, doon sa presence ng ating Panginoon. Opo. Every time we speak, every time we talk to Him, every time we pray, just close your eyes, you're immediately in the presence of God. No? Yes. Not only that, the very
Ruach HaKadosh, Holy Spirit, is dwelling in us. We should not ask for a sign. Because when you ask for a sign, it is the moment that you're so far away from Yahweh. But for us Christians, sabi nga ng ating Panginoong Yeshua, nung nandun siya before the Pharisees, you're asking for a sign. I will not give you any sign, sabi niya. Why? Why is he not giving the Pharisees any sign? He is right there in front of them. Nandun siya mismo, and you're asking for a sign. That is an insult. Kaya nung panahon ni Gideon, that was permitted. Because nga malayo na ang kanilang kalooban at relationship sa ating Panginoong Yahweh. Yun po ang difference natin. Sa panahon natin, kung tayo po ay kung backslider ka, siguro kung backslider ka, hingi ka ng sign, no problem. I think that will be an exemption. Pero kung tayo andito na tayo, in the ministry na tayo, we should know how to listen sa voice ng Holy Spirit. Kung meron po siyang pinapagawa, we should just naturally going to that. That means we're building up, we're enhancing ang ating mga faith. Dahil through His Spirit, He can guide us. Hindi yung every monumental post ay nangangailangan tayo ng sign. Ayun, yung kaibahan natin, Sister Crema, sa panahon natin at panahon ni Gideon. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. And we still have 2 questions. I think babasahin mamaya ni Sister Tanya yung dalawa kung alin doon yung pwede nating sagutin. And sabi po ni Sister Malu, welcome Pamangkin Edwin Palma for watching. Ayan, Okay. Maraming salamat po for joining us dito po sa Bible Cafe. Also, sabi ni Ma'am Edeline Yabut Oitas, hello po sis baby. Thank you for watching Bible Cafe. Ayan, maraming salamat din po Ma'am Baby for watching. At sabi po ni Brother Fernando Vergara, it is a comment po regarding po sa napag-usapan natin. Sabi po niya, good morning Pastor Ram. Good evening Sister Tanya and Bro Dennis. Ang forgiveness ba ay masasabi nating complete kung pinatawad natin ang isang tao, pero we allow that person to suffer the consequences of his or her actions. Example, the person caused you to financial losses, pain and damage your reputation. Later, you forgave that person, but allow him or her to suffer imprisonment as a consequence of its action. Salamat. So, katanungan po pala, Pastor, itong comment at tanong ni Brother Fernando Vergara. Ayan po, Pastor. Oh, yes. All right, Brother Fernando, bago ko po sagutin yun, yung natin, yung place natin sa Baguio, i-go na natin. Ayaw ko kung na-text na kayo na-message na kayo ni Brother Andy. I told him to message you. But later, I'll message you po to give you more picture dun sa we're trying to secure a place for the sanctuary, for the church, po. Now, ito, but sa atin, kung niloko tayo at in everything, yung damage na, okay, forgiven ka na. Kaya lang meron tayong law of the land. Kasi baka naturally, hindi lang tayo ang niloko at hindi yun ang ikakakulong niya dahil doon sa panloloko niya sa atin. Po? Dahil may mga other na mga panloloko yan na ginawa, either sa company or sa kapwa-tao niya. Well, we cannot help but that. Wala naman sa kamay natin na sabihin natin, huwag mo na siya ikulong. Usually, ganun eh. Hindi naman tayo nagsabing, niloko ako, ikulong niya. I'm sure hindi po ganun ang pinag-usapan dito, Brother Fernan. But yung mga consequence, yung mga ginawa niya rin kalukuhan elsewhere, other than yung ginawa niya sa atin. Wala na po doon ng natin. Basta sa atin, I forgave you. Now, your life, you go your life, and I'll stay in my life. If you want to know Christ, I'll be here for you. Ganun lang po ang magiging sitwasyon natin dyan. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram, sa pagbibigay po ng kalilinawan or kasagutan po sa question ni
Brother Fernan. I think we cannot answer the two questions, pero babasahin po natin mamaya iyan after this mga comments po natin or mga greetings. Sister Tanya, what do you have there? Sabi po ni Malu Vergara, hello to my dear pamangkin, Ayan. Danya Kimberly Alhambra. Welcome sa Bible Cafe. Ilang tao to, sis? Isa lang. Alright, yeah. Isang tao Ang lang. haba ng pangalan. Okay, welcome po, Sister Kimberly. Kay Gigi Guillermo, a blessed day and evening to all. Ayan. Okay. Kay Sir Derek Mosqueda, good morning! Ayun, good morning. Gandang umaga. Good morning. Gandang Ayan. gabi rin sa mga taga Baguio. Kay Ma'am Yeah. Rosana Sunflowers, good morning and good evening everyone. Ayan. May Rosana de Guzman din. Sabi niya, good morning po. Ayan, good morning din po, Mama Rosana de Guzman. And Okay. si Brother Max Africano. Bro Ali, panoorin mo na lang ulit ang replay. Ayan, so if you missed the first part po ng broadcast natin for tonight or for today, you can watch us over YouTube or even dito po sa Leader News Philippines. Sabi naman po ni Ma'am Ines Somintak, I'm watching from Baguio. Hello po Ma'am Ines. Welcome po dito sa Okay. programang Bible Cafe. And yung mga hanging questions po natin, Pastor Rama, pwede mong pakibasa, Sister Tanya, para tomorrow ay meron po tayong aabangan na kasagutan sa mga Okay. katanungan. Sige. Ayan. Yung kay Sis Herolyn says, kay Sis Herolyn Okay, sige. says Hizon, Ayun. I just want to ask po, Pastor, kung ano po ang characteristic ng friends na dapat nating piliin. Yun po yung una. Yung second po, na basa na po natin yung kay Ma'am Cory Guevara Ollado. Nasagot na po to. Ah, okay. Nasagot na po to kanina, Pastor. Then, Pastor, i-add ko lang po yung nabanggit nyo pong idolatry. Nung Yeah. August 17 po, yung Satanic Temple, Ah. temporarily po na-place po sila ng bronze statue of a goat-headed winged creature called Bat of Pet with kiddos Yeah. po na may dalawang kids po yun. Ito yung for religious freedom sa Arkansas State Capitol. During rally po to call for the removal of the Ten Commandments monument na na-build last 2017 po. Wow. Ayan. Okay. Wow. Yeah. Pastor, sabi rin ni Well, Ma'am sige. Cory Alright, Guevara Ollado, there are different causes po pala ng anxiety. It's more like he Yeah. suffered from what we call clinical anxiety. Yung question po yata kanina. We prayed for him Yeah. po. Thank you po, Pastor, for the explanation. Ayan. Pastor, ano po yung masasabi Yes, nyo doon po sa sinabi ni Sister Tanya? Oh, yes, one time tinanong ko yung husband ni Trinidad, who is a neuroradiologist kasi siya eh. Opo. At one time nung one of my brothers ay na-stroke siya dito sa Las Vegas at actually pumanaw siya dun sa stroke niyang yun eh. Wow. At habang nandun kami sa hospital ay na-stroke siya. Sabi ko, ano kaya ang naging cause ng stroke? Heart attack. Ang sabi niya sa akin, actually, yung dalawang yan can go either one na pwedeng ma-heart attack muna siya and then may stroke. Or may stroke and then heart attack. So, ganun yun. So, yung anxiety, it could be mag-i-start muna ng anxiety, magiging depression. Or pwedeng depressed, then ang anxious ka. Kasi sometimes madi-depress ka for no reason eh. Ayun yung mga clinical na mga depression yan. Then maging anxious ka na naman ngayon. O paano naman ng ano? Ayan. But sometimes you worry and then magiging depressed ka. So it can pwedeng mauna yung depression or mauna yung anxiety, then you'll be depressed. Vice versa. Yan ang katotohanan dyan. Pero sa ating mga Kristiyano, to protect us from depression and any anxiety there are around, ay ang salita ng ating Panginoon. Remember, bago ka pa naipanganak, bago pa tayo naipanganak, naiguhit na ang buhay natin sa mundong ito. He's done. Wala siyang pagkukulang. Everything is taken care of. Only if we have to continue discover ang plano at ang will niya sa ating
mga buhay. We will be fine. Ayan na. So In the name of maraming... Yeshua. In the name of Ayan. Yeshua. Opo, in Yeshua's mighty name. Ayan po. Maraming Amen. salamat po, Pastor Ram. And I think we are on the part na we're concluding our program at maraming salamat Alright. po sa lahat po ng nakibahagi dito sa ating programang Bible Cafe. Sister Tanya? Before po ako magpapaalam, Pastor, basahin ko lang po yung comment ni Ma'am Ines Sumintak. I'm watching from Baguio. Ayan. Then from Ma'am Crema Canlapan, what a comforting thought po to know that God is listening right now while praying, and we don't need to put out a fleece to know for sure if we are heard or not. Thank you po, Pastor Ram. That's Ayan. right. Yes, Salamat absolutely. Sa natalakay po natin, Pastor, I learned po na ang diligence ay may kasamang hard work but with great care and concern. So, maraming salamat po sa mga listener po natin na nakibahagi po sa mga knowledge na natutunan po natin ngayon. Ito po ulit si Tanya Adrias po nagsasabing magandang umaga at magandang gabi sa lahat po ng listener. Ayun. Alright. Maraming salamat po sa mga nakibahagi po sa ating Thursday edition ng Bible Cafe. And rest assured po ay kita-kita ulit po tayo sa araw po ng bukas. Maraming salamat. And one more reminder, continue to subscribe and like Leader News Philippines and more especially Bible Cafe, and continue it sharing para sa mga notifications po na pwedeng manggaling. Makita nyo po kami on live o every time po na kami po ay mag-e-air. Maraming salamat po sa lahat, and once again, may the Lord bless us all. All right. Salamat, Sister Tanya. Salamat, Brother Dennis. Ingat kayo dyan mamaya sa pag-uwi. Thank Pagi you, na Pastor. naman pala sa Baguio. Dito sa Las Vegas, mainit pa rin. Wow. Dito. But I'm not complaining. Kasi napapalaban tayo sa ulan dyan eh. Opo, 3 weeks na po, Pastor. Wow, 3 weeks, no? Wow. Imagine kung wala kang dryer dyan. Mahirap magpatuyo ng mga damit. But anyways, ingat kayo sa pag-uwi mamaya. Salamat po. Salamat po sa lahat ng nag-tune in, na nanood sa live nating episode na ito. At nabanggit nga kanina ni Brother Max kung sabi niya kay Brother Ali na i-rewind mo. Ayan. Sa unahan yung program. Parang VHS, i-rewind mo muna. I mean, that's coming from me, not coming from him. Kaya we did a study sa ating Proverbs kanina. All you have to do is go back at you will take part also kung ano yung mga nuggets na pag-usapan natin kanina. At anyways, just subscribe sa Leader News Philippines. Or punta ka sa YouTube and then makita mo yung Bible Cafe episode for this day. Ano na bang date natin ngayon? 23? Yes po, Pastor. Yeah, Yes 23. So August 23. Alright, with that, salamat po. Adonai willing, kita-kita po tayo ulit bukas. Si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. Shalom. Shalom! Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we enter through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,